Hey! Welcome back sa isang panibagong guide / tutorial natin sa Dota 2. Ngayon, ihanda nyo yung mga daliri nyo kasi mamiminger tayo. Gamit si Lion. Seryoso na tayo. So si Lion, isa siyang intelligence hero na kadalasan ginagamit sa support role or minsan sa mid lane, pero ngayon na yung tatalakayin natin muna yung support role kung saan siya mas kilala. Effective si Lion sa mga ganks dahil madami siyang disables at malakas yung burst damage niya. Madaling makapag-initiate si Lion sa mga ganks kasi almost lahat ng skill niya designed para sa ganking. So yan, may background na kayo about kay Lion. Mag-uumpisa tayo sa first skill niya. I've already been to hell. What else can they do to me? So, ang first skill ni Lion ay tinatawag na Earth Spike. Sa Earth Spike, maglalabas si Lion ng mga spike galing sa lupa. Pag tinamaan ng kalaban ni Lion dito, may stun sila or siya at makaka-receive ng magical damage. So, sa first point ng Earth Spike, meron itong stun duration na 1.4 seconds at may 80 magical damage. Sa second point naman, magdidil ito ng 140 magical damage at 1.8 seconds stun duration. Sa third point, meron siyang 2.2 stun duration at magdidil ito ng 200 magical damage. Sa fourth and final point, magdidil ito ng 260 magical damage at 2.6 stun duration. So, para sa second skill naman ni Lion na ang pangalan ay Hex, gagawing palakan ni Lion ang kalaban niya para hindi ito makapag-hit at makapag-skill. Tsaka magiging 140 ang movement speed pag ginamitan ng Hex ni Lion yung kalaban niya. So sa first point naman ng Hex, meron itong duration na 2.5 seconds at may cooldown na 30 seconds. Second point naman, meron itong 3 seconds duration at cooldown na 24 seconds. Sa third point naman, meron itong 3.5 seconds duration at may cooldown na 18 seconds. Sa fourth and final point, meron itong 4 seconds duration at 12 seconds cooldown. Sa third skill naman ni Lion, madali lang i-explain yan. So, hihigupin lang ni Lion yung mana ng kalaban niya para magkamana siya. So, habang kinukuhanan ni Lion ng mana yung kalaban niya, may slow siya dito for 5 seconds. Ito ay channeling spell, which means pag gumalaw ka or na-stun ka, makakancel ang skill mo. Para sa unang point, makakakuha si Lion ng 20 mana per second sa kalaban niya at may cooldown na 16 seconds. Sa second point naman, makakakuha si Lion ng 40 mana per second at may cooldown na 12 seconds. Sa third point, makakakuha si Lion ng 60 mana per second at meron itong cooldown na 8 seconds. Sa last and final point, which is fourth point, makakakuha si Lion ng 120 mana per second at may cooldown na 4 seconds. At sa pinakahihintay ng lahat, ang ultimate skill ni Lion, the famous Finger of Death. Ito, napakasimple lang nito. Pipingirin lang ni Lion yung kalaban niya. De, joke lang. Kaya Finger of Death kasi gagamitin nila yung cursed finger niya para mag-unleash ng laser beam or what, hindi ko alam kasi tawag doon or hindi ko alam i-describe yun, papunta sa kalaban niya. Magdidil ito ng napakalakas na magical damage sa kalaban. Sa first point, meron itong 600 magical damage at may cooldown na 160 seconds. Sa second point naman, magdidil ito ng 725 magical damage at meron itong 100 seconds cooldown. Sa third and final point, magdidil ito ng 850 magical damage at 40 seconds cooldown. Take note, pag nakapatay or assist si Lion gamit ang Finger of Death niya, magkakaroon ito ng bonus 80 magical damage. So, finger lang na finger. Playstyle! So, sa early stage ng game, ang go-to build ko kay Lion katulad lang din ng sa CM build ko. Sa mga hindi pa nakakapanood nun, ililink ko sa description box yung video na yon para makaka-catch up kayo sa mga tutorials ko at mapanood nyo din. So, ang build ko Windlace para sa move speed ko kasi medyo mabagal din si Lion. Na tango para hindi ako laging pumupunta sa base at may health regeneration ako. 2 mango, tapos yung mango na yan kasi hindi ko masyadong gagamitin yan, for emergency use lang yan. Kasi mayroon din yan health regeneration. Tapos, isang ward para may vision din kami. Tapos, ang una nyong kukunin na skill yung Earth Spike, yung first skill nyo. Para may stun kayo in case na mag-gank kayo sa early game pag kino-contest nyo yung bounty rune. Hindi ko ginawa yung katulad sa CM video ko na hindi ako nagstay sa lane. Kasi dito mas kailangan ko magka-Finger of Death para ma-stack ko na yung damages nun at makapag-kill ng mga heroes at makatulong sa mga clash. So dito naman, ang gusto kong gawin dito i-disable ko lang yung clarity ng Warlock para hindi siya makapag-haras sa amin gamit yung
poison niya. So dyan, ang balak ko in-stun ko na lang kasi hindi ko rin naman siya kaya. At ang ginawa ko na lang binait ko siya para mawala siya sa position niya at masandwich namin siya ni Gyro. So ayun, nakuha ni Gyro yung stun niya. Tapos na-secure namin yung kill. Pero dito, wala na rin kasi akong tango, kaya mas pinili ko na lang magpakamatay. Ang bala ko talaga ay magpakamatay dun sa neutral creeps kasi hindi umabot. Pero okay na yun kasi nakakuha naman ng first blood yung gyro namin at wala na rin naman akong pang-heal, kaya kailangan ko din mag-reset. Pero mas okay sana kung na-deny ako ng neutral creeps. So, ang advice ko lang sa mga nag-a-aspire mag-support dyan kayo pumesa sa side na yan habang nag-aharas kayo. Kasi para hindi nyo rin makuha yung aggro ng creeps at hindi mahirapan mag-last hit yung carry nyo. So, dyan makikita nyo na kapag aggro ko at nakapatay ko din yung carrier ng Bloodseeker. Kaya maganda yon at hindi rin naman ako namatay. So, ayos na yon. So, sa early stages naman ng game, ang gagawin nyo lang magi-stun lang kayo sa support nila or sa carry nila. Depende kasi pagka magic type yung carry nila or kailangan nila ng mana para makapag-harass or last hit. Kasi yun lang ang gagawin nyo. I-stun nyo, tapos imamana drain nyo, tapos hanggang maubos yung mana nila. Pero make sure na hindi kayo mamamatay in the process. Dito naman makikita ko, nag-engage na yung Bloodseeker dun sa gyro namin at tinamaan siya nung silence niya. Wala na siyang health. Tapos nakita ko din yung Warlock na pinuntahan niya yung gyro at ipapatay na nila. In-stun ko to at siguraduhin nyo, pag may chance na kaya nyong i-stun yung dalawa, yun yung gawin nyo. Para mas more chance of killing someone and more chance din na mag-survive yung sinesave nyo. So yan, dito, napatay namin yung Warlock. Wala rin akong hex dito. Ang gusto ko lang sabihin dito hindi porket support kayo tapos wala kayong skill or wala na kayong stun, hahayaan nyo na mamatay yung carry nyo. Be creative. Ang ginawa ko dito, binadiblock ko yung Bloodseeker para hindi niya maabutan yung gyro. At nakuha pa namin mapatay yung Bloodseeker dito. Tapos, nakuha ko din mapatay yung carrier ni Bloodseeker at nakaligtas pa yung carry ko. So, maganda yon. At sana huwag kayo agad sumuko kapag wala na kayong skills as support. Marami at marami pa kayong magagawa. Pag support kayo guys, huwag kayo mag-focus dun sa isang lane na naka-assign sa inyo, sa isang carry. Make sure na tumingin kayo sa mapa kasi marami nangyayari dyan. Dapat meron kayong map awareness. Makikita nyo dito, nakita ko kasi sa map na nandun yung Doom tsaka yung Void Spirit sa mid. At obvious na i-gagank nila yung Invoker namin. Kaya nag-decide ako na mag-TP sa mid at sinubukan tulungan si Invoker. Tapos uulitin ko, kapag mag-i-stun kayo, dapat dalawa yung i-stun ninyo or make sure pag may chance na dalawa yung i-stun ninyo, gawin nyo. Kasi more chance of saving someone nga, sabi ko, diba? Kaso unfortunately, namatay yung Invoker namin at wala na kami magawa doon. Dito at trinay ko naman namin patayin itong Void Spirit. May nanadrain ko para hindi siya makatakas. At saktong dumating yung aking Tomb of Knowledge. Kaya nakuha ko mag level 6 at nilagyan ko agad yung Finger of Death ko. Tapos Finger of Death ko agad yung Void Spirit para hindi na siya makatakas. Tapos pagka level 6 na kayo kasi, dapat nag-roam na kayo kay Lion para mag-stack na yung Finger of Death nyo. At dapat pagkalagay nyo pa lang ng skill na yan, pag level 6 nyo, magamit nyo na agad para meron na agad kayong stack sa Finger of Death. Kasi importante yon sa late game. So, para naman sa item build ni Lion, katulad lang din naman siya nung sa CM build ko or sa CM video ko na sa umpisa tranquil, tapos pwede rin kayo mag-magic wand. Pero pagkatapos yung mag-magic wand kasi, ang i-prioritize nyo yung dagger nyo kasi importante kay Lion yun kasi dapat nakakapag-initiate siya at nakakapag-respond siya na mas maayos. Tapos after nung mag-dagger, pwede kayong mag-aghanims kasi pag nag-aghanims kayo, yung Finger of Death ni Lion magiging AoE damage, which means pwede siyang makapag-Finger of Death ng maraming hero at once. Tapos bababawasan din yung cooldown niya. At magi-increase din yung damage niya. Kaya maganda din yung aghanims kay Lion. After naman ng aghanims, pwede kayong mag-glimmer cape. Pwede rin kayong mag-force stop. Nasa sa inyo na yan. Kasi si Lion, ang kailangan lang talaga yan mobility. At kailangan niya dapat mabilis siya makapag-respond at makabilis siyang makapag-initiate. So hanggang dito na lang muna yung ating tutorial about kay Lion kasi beginner's guide lang naman ito. Sa mga hindi pa nakakapanood ng CM video ko or Crystal Maiden na video ko, support role din yon. Nasa description box yung link para mapanood nyo at may idea kayo.
So, salamat ulit sa panonood. Sana may natutunan kayo at maraming salamat sa suporta na na-receive ko dun sa last video ko. At mag-suggest pa kayo ng ibang hero na pwede kong gawan ng guide kasi ang balak kong next ay si Rubik. So, abangan nyo na lang. Maraming salamat ulit. Like and subscribe and LXIX out. Bye!